Wow, ang ganda naman ng lugar to. Ayan, puno. Ganda. Kita mo, mayroon ditong likod ng bahay lang, parang pinakaano lang. Ayan guys. Daming tanglad. Talagang talaga kayo. Ito yung sangig Sangig to yun. Yung pangano sa ulam to, di ba? Oo. Hindi yan. Hindi. Sa tilmok. Doon sa Hindi pala. Tighalin din sa Sa tilmok. Guys, Ano pangalan to, sangig? Ha? balugo yan. Balugo pero puti yan. Oo. Iba pula. Tigalo yan sa sa mga gulay. Oo. Ayan, tanglad. Okay guys, ito pa Yan, palayan to. Labo lang ng aking nadalang cellphone. Labo. Ganda ng kubo nila Ito, pupunta kami dito sa kubo. Mag-iinuman ata to.